Saan gusting ko rin? Utong lang iba. At ito Mr. Birthday sa anak niyang Kulboy. Kasi nga si recording. Tayo lang gini Roman. Tayo lang gini Roman. Ah, tanawa! Nari gini diri yun. Saan ko minigutong na kayo? Ting! Tana ba? Luto na lechon! Matao. Ting! Luto na, Ting! Ikawat mo motor! Nga, di gid mo mata. Ting! Sirado ng kapa, Ting! O sirado na ka pa? Ha? Sirado na ka pa? Oo na! Basta kapa mo mata! Sino ka na sirado na ka pa? Saan na ito kung mga utang? Always your number one. SM Radio Station.